Good morning, good morning. Good morning. Punta tayo doon sa Taytay City. Meron tayong pupuntahan ng mga client, mga nag-order ng mga furniture. Sana nandoon siya at mag-usap kami. Kasi may o-ordering daw siya sa amin. Kaya maaga kami ngayon para maaga ang blessings. Hello. Maaga kami kahit umuulan, umaalis pa rin kami para may pambili ng pagkain sa aking mga trabahante. See you there. See you there, mga customers.